Okay mga kawalay, magandang araw po sa inyo. Bago tayo magkwento sa mga nangyari dun sa Barangay Awag, Anda, Pangasinan, shoutout muna kay Sir Anthony de la Cruz. Ayan. Ang kanyang YouTube channel ay El Presidente. So, pag-follow na rin po nang masubaybayan po natin yung mga ibang activity ginagawa sa mga charity rides. Ito po yung mga nangyari dun sa Barangay Awag, Anda, Pangasinan. Ito na po mga kawalay. Okay, good day mga kawalay. So, ngayong linggo, ang petsa ay March 6. Yan. So, ang meron po ngayon ay meron po uling charity rides sa dadaluhan natin sa may Anda po yan mga kawalay. So medyo malayo-layo yung biyahe, kaya bago tayo magbiyahe kinakailangan pa natin check yung mga gears po natin, kaya ng mga nipads. Siyempre meron pa rin naman po tayong base, yung helmet natin. Kaya mga kawalay, mag-suot na tayo ng pads po natin para safe po tayo sa kalsada. Malaking tulong din po ito mga kawalay pag mga long rides. Case na hindi may magandang kanais-nais na mangyari, buwasan po yung ating mga injury. Yeah. Dahil malaylay din po yung ating biyahe ngayon at yan mga kawalay, first time ko pong gumala dyan sa lugar na yan. Hindi ko rin papisado yung daanan. Gusto ko rin sanang sumabay sa mga kasama natin dito sa binalunan, kaso nga lang siyempre yung motor po natin ay hindi naman pang karera o pang ano lang yan, pang rides lang na pang chill ride lang kasi yan. TMX 125 lang kasi, hindi naman siya gaano kabilisan. Kaya nakakaya naman kung tayo yung aantayin ng mga kasamahan natin sa sakaling mag-iisabay tayo. Kaya naway nasa mabuti kayong kalagayan mga kawalay. Naway yan, umaga pinagpapawisan na. So okay lang yan, para healthy naman mga kawalay. Healthy yung katawan natin. So dati kasi medyo hirap tayong pinagpapawisan dahil nasa lang tayo sa loob. Ngayon medyo naman na siya, nabalik na ulit tayo dun sa labas, magturo ng sa motorcycle. Kaya yun, kaya ito mga kawalay, talagang medyo madilim-dilim ba. At sa mga pagbago ka lang sa aking YouTube channel mga kawalay, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi ka nang updated pag mayroon tayong mga bagong videos. So, mga kawalay, lapit na. Yan. Saka na lang ako mag-video siguro mamaya sa daan mga kawalay or gano'n. Yan, nakikita nyo naman yung base natin mga kawalay. Walay! Yan. Kasi dito pa rin tayo sa kalsada. Yan. Siyempre yung gloves, kalimutan. At higit sa lahat yung helmet po natin. Okay, so yan po mga kawalay. Okay, good morning uli mga kawalay. So nandito na po tayo sa ng Anda. Yan, ito po yung mga palaisdaan na yan dyan sa may Anda.
Sarap siguro mga ano nila yan dyan. So, tawid lang tayo ng tulay na. Hanapin na natin kung saan yung barangay Awag. So tara mga kawalay. Update ko kayo uli mamaya. Wala na yung isip mo. Pagkapas ka magkuhan ha. Ikaw, isipin mo. Sige. Paligid mo. Pagkapas ka, magkapalas kumain mo. Ikaw, Wilin. Ikaw, gamo ha. Huwag mo pagpapakain na dito na. Rider. Wilin, sige. Wilin. Hindi na para may kindali sila. Balak ka dyan yung kita doon. Tumingit ka lang kayo dyan, oh! Bakit wala kang staff? O, pag di ka tumatayo. Wala si nanay? Nawawala si nanay? Pasalamat naman po tayo sa mga riders, ha? Sa riders ha. Riders. Mamahaling mga riders ito. Bihira yung ganyan dito sa atin. Malaking tulong din yan. Yan sir. Hindi mo na galawin yan. Parang nakapatong na lang. Ay, dyan lang po muna tayo sa baba para hindi dikit-dikit po. Baba po muna. Mabibigyan po lahat. Isa-isa lang po yung ano. Ay, dala-dalawa lang yung pwedeng aakyat. Pagbaba po yung dalawa, saka aakyat ang dalawa. Maraming salamat sa inyong samahan, mga riders. Maraming salamat sa pagtulong mo dito sa Bayan ng Landa. Bilang isang pulis, ako po ay nagpapasalamat sa mga riders na pumupunta dito at natutulungan natin sa ating mga kababayan dito sa Barangay Awag. Maraming natutuwa sa mga ginagawa ng programa. Ano lang po, sana po pagpalain parang kayo ng ating may kapan.